Ikalimang katangian ng matuwid na leader, may integridad. Ibig sabihin, hindi masusuhulan at makatotohanan sa pananalitang bibitawan. Pumili kayo ng mga hukom at ng iba pang pinuno para sa bawat bayan ayon sa inyong mga lipi. Sila ang magpapasya sa inyong mga usapin at manggagawad ng katarungan. Huwag niyong pipilipitin ang katarungan at huwag kayong magtatanggi ng tao ni tatanggap ng suhol sapagkat ang suhol ay bumubulag sa matatalino at nagpapahamak sa mga taong matuwid. Katarungan lamang ang iyong pairalin at kayo'y mabubuhay ng matagal sa lupaing ibibigay sa inyo ni Yahweh na inyong Diyos. Napakalaga ng debate sa eleksyon lalo na kung ang COMELEC ang magsasagawa nito. Pero may mga kandidato na ayaw sumipot sa debate sa kadahilan ng ayaw nilang mabuko, nabubo sila at wala silang maayos na plataforma o plano para sa bayan. Pwede rin sabihin political strategy nila ito para makuha ang simpatya ng bayan. Mahalaga ang pagdaraos ng debate ng mga kandidato sa panahon ng halalan. Masusukat dito ang kanilang kaalaman, husay, talino at kakayahan sa pagsagot sa iba't ibang mga isyong panlipunan. Dito mo talaga mapipili ang kandidatong karapat-dapat na mamuno sa ating bansa. Kapag nanalo sa eleksyon ang kandidato na takot sa debate at ayaw sa debate, paano niya kaya pamumunuan ang ating bayan? May posibilidad na ang trilyong piso na utang ng kasalukuyang administrasyon ay lalo pang lumubo. Sa nakalipas na 6 na taon ay lumagpak ang ekonomiya ng Pilipinas, huwag nating hayaan na mas lalo pang lumala ito. Maging matalino sa pagpili ng mga susunod na leader sa ating mahal na bayan. So sa 10 katangian ng matuwid na leader, ang 5 katangian na dapat po nating tandaan, may takot sa Diyos, may malasakit at mapagmahal sa ating bayan, may kakayahang mamuno, magagaling mamahala sa sariling pamilya, may integridad. Contention number 4. From Mercedes Camarines Norte, Philippines, Ton E. Sky. Welcome to Ton Sky TV, home of the original beatbox a cappella in the Philippines. Diyos mabalos po sa Indogabus. I love you with the love of the Lord. God bless you. Mama Mary loves you. Amen. Salamat po.